Okay mga katoto, for today's vlog, pupunta naman tayo sa Farmers Love Agri Tourism Farm na matatagpuan sa Imbalbalatong Pozorrbuio, Pangasinan, na mala Northern Blossom Flower Farm ng Atok Benguet, ang datingan. At sakto din prenup ng katoto natin na si Christian. Kaya isinabay ko na din itong vlog na to kasi makikisuyo sila ng drone ko. Okay, let's go! This is Kinju, your katoto who wants to travel in every quality place where you can go to unwind and refresh. Come and join him in his journey. Let's go! Ang entrance fee is 50 pesos per person mga katoto. Tubig sa akin sila. Okay, nandito tayo ngayon sa Farmers Love Agri Farm. Init ngayon mga katoto. Ihiramin nila yung ating drone. Siyempre, isabay na rin natin ang pagpa-vlog. Sige, maritisan pa! Enjoy your prenup, katoto. Ang tingkad ng mga halaman at bulaklak dito mga katoto. Okay, drone shots muna tayo mga katoto. Think there's something blowing in the wind tonight. Feel the goosebumps on my body come alive. Skin on my skin, oh. Before the curtains close, can I just ask you if you wanna take me home? 'Cause I'm awake and need something to hold. Can I just ask you if you wanna take me home?